Marami sa atin iniisip na habang buhay na ang gamot sa diabetes, pero hindi yan ang buong kwento. Ang diabetes, hindi siya biglaan. Pinagsama-samang insulto sa katawan araw-araw, taon-taon. At kapag hindi mo tinanggal ang insulto, kahit anong gamot, hindi gumagaling ang ugat ng problema. Kaya ang tanong hindi ano ang gamot. Ang tanong ay paano ko tatanggalin ang insulto para makapag-heal ang katawan. No, kasi kapag bumaba ang inflammation, kapag nag-reset ang metabolism, at kapag nagpahinga ang pancreas, doon nagkakaroon ng chance ang katawan na mag-remission. Ang diabetes, dalawang type. Ang type 1, genetic at autoimmune, at ang type 2, lifestyle disease. Ang pag-uusapan natin ngayon ay type 2, diabetes mellitus. Pero marami akong natutunan sa mga type 1 patients ko na tumulong sa akin maabot ang remission sa type 2. Ang hindi alam ng maraming Pilipino, ang type 2 diabetes ay problema ng insulin sensitivity. Ang pagkain na dapat pumapasok sa muscles mo, hindi nakakapasok. Ang muscles ang pinaka-target ng insulin. Doon dapat pumapasok ang nutrients para magamit mo sa paggalaw. Pero umabot sa punto na sobra ang laman ng muscles, busog, hindi na tumatanggap. Kaya ang insulin may second target, ang taba. Doon niya iniimbak ang sobra. Pero sa type 2 diabetes, hindi gumagana ang insulin. Bakit? Kasi busog pa rin ang muscles at busog pa rin ang taba. Walang need, walang stimulus, walang signal. Ang resulta, tumatagal sa dugo ang nutrients. Sa simula, blood glucose ang tumataas, kaya ang kidneys, overtime. Pero kinalaunan pati blood fat tumataas, kasi pati adipose cells napupuno din. Kaya may mga payat na diabetic na mataas ang sugar at mataas ang cholesterol. Ang tawag dito, insulin resistance. At dito nagsisimula ang komplikasyon. Dialysis, UTI, sugat na hindi humihilom, pagkaputol ng paa, pagkabulag, at stroke dahil sa pumutok na ugat. Bilang doktor, naiintindihan ko ang value ng gamot. Nagre-reseta kami base sa labs, komplikasyon at pangangailangan. Ibang gamot para sa asukal, iba ang gamot para sa kolesterol. Alam namin kung kailan tataasan, kailan bababaan, at kailan kailangan na ng insulin. At ito ang hindi alam ng marami. Ang insulin ang the best na gamot. Hindi lang sugar ang kinokontrol nito, pati taba, pati inflammation, pati muscle uptake. Pero bakit last resort? Kasi ang diabetes ay lifestyle disease. And ang lifestyle disease, hindi mo malalabanan ng gamot lang. Gamot ang pang-iwas sa komplikasyon. Pero lifestyle change ang tunay na gamutan. Sinisimulan ko sa pampatamis. Marami hindi alam na may pampatamis na hindi gumagamit ng asukal. Ani, washed sugar? Asukal pa rin yan. Ang tinutukoy ko ay stevia. Natural ito. Hindi nagpapataas ng blood sugar. At ngayon, ang dami ng options. Sugar-free coffee, stevia cookies, stevia cakes. Mga options na hindi available 10 years ago. Imagine mo na ang dugo mo, ginagawang candy ang mga laman loob mo. Pero isang iglap lang kayang sunugin ng katawan ng candy na yan. Kailangan mo ng exercise. Kapag gumalaw ka, nagugutom ang muscles mo. At pag gutom ang muscle, siya ang unang kumukuha ng sugar at fat sa dugo. Kaya bumaba ang blood sugar, blood fat at inflammation in minutes. Sa exercise, hinihigop ng muscles mo ang asukal hanggang sa maubos ito. Malalaman mong ubos na kapag hihikab ka, reflex ng brain kapag wala ng sugar. Sa sanay na, umiinit ang katawan, sign na sinusunog ang carbs. Kapag ubos na ang carbs, taba na ang hihingin ng muscles, uunahin ang taba sa dugo, kaya lalabnaw ang blood fat, susunod ang taba sa fat cells, kaya ka papayat. Hindi mo kailangan magbawas ng rice, kailangan mo ng exercise. White rice before exercise, brown rice after exercise,
Red rice, pang recovery, wag matakot sa rice. Ito ang go food ng Pilipino. Bread at cereals, pwede rin basta para sa exercise. Zumba ang hatol ko sa inyo. Elderly Zumba, sitting Zumba, 70% ng muscles ang gumahalaw. Ang una kong pasyente na nag-remission, 68 hanggang 74 na years old. Nagsimula sila sa paghawak sa hagdan. COVID era noon, Zumba ang bonding nila. 2 taon nila ginawa, HbA1c naging 5, tinanggal ko ang gamot. At hindi na tumaas ulit, tunay na remission. Teka, bago mo isipin na hindi mo kaya ang exercise, tandaan mo, 68 to 74 na years old sila. Nagsimula sila sa paghawak sa hagdan dahil malapot ang dugo nila. Sa simula, mahirap talaga ang exercise. Isang kanta ng Zumba, 3 minuto, lawit ang dila, normal yan. Malapot pa ang dugo mo. Ang sikreto, bumalik ka bukas. Gawin mo ulitin mo araw-araw. At nung 2 taon na tuloy-tuloy ang exercise nila, tinanong ko sila, ilang oras na ang Zumba mo? Sagot nila, 2 oras. Sa sobrang labnaw ng dugo nila, wala nang kailangan na gamot. At pagkatapos ng 3 buwan, hindi na tumaas ang HbA1c nila. Naabot nila ang tunay na remission. Hindi gumagana ang insulin kapag stressed. Cortisol ang kalaban. Exercise ang unang pampababa ng stress. At kung hindi ka pa senior, may isa ka pang advantage, tulog. Ayusin ang sleep cycle. Parehong oras araw-araw. Alam mong tama ang tulog kapag hindi ka pagod paggising. Maraming diabetic na bata, call center agents, under 30, nasira ang tulog dahil sa cortisol. Ito ang kabaligtaran ng insulin. Yung diabetes ay may 3 cardinal symptoms. Madalas na pag-ihi, madalas na pagkauhaw, madalas na pagkagutom. Kung meron ka nito, magpasuri sa Yakap Center, libre ang gamot, libre ang labs, PhilHealth ang nagbabayad. Now, ang diabetes lifestyle disease, ito ang lifestyle kaya mong baguhin, gamot ang pang-iwas sa komplikasyon. Pero lifestyle change ang tunay na gamutan. Exercise, tulog, stress control. Ito ang 3 bagay na kayang ibalik ang insulin sensitivity at kayang magdala sa iyo sa diabetes in remission